Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito po ang ating general love reading, okay, for, um, ano po ito? Fire sign, Aries, Leo, Sagittarius. Take only what resonate, guys. So, hindi po ito magre-resonate sa lahat. So, kunin niyo lang po yung messages na magre-resonate para sa inyo. Kung cross-watcher kayo, pwedeng maging kayo ito at hindi si fire sign. So, bahala ka na ilagay sarili mo sa sitwasyon dahil pwede magkapalit-palit ang roles. Depende sa nangyayari sa iyo. So, kung hindi pa nakaka-subscribe, please do hit the subscribe button, the notification bell, and of course, meron tayong ibang channels. Check niyo na lang po dyan sa description box. Also, for personal reading nandiyan din po. Okay, we do over the death card, Scorpio Energy. Clarify lang natin. The um, King of Cups is here, Water Sign, Cancer, Scorpio, Pisces and Taurus Virgo Capricorn bottom of the deck with the page of pentacles and then the karma is here and then we do have here the three of swords mm -hmm. I feel like meron you're being dishonest so nakikita ko sa'yo you could be dealing with someone na parang pinapakita mo na eto alin man dito ha I feel like nagsisinungaling ka dito sa person na ito or sa sarili mo pwedeng if you love this person alin man dito kung mahal mo itong person na ito, sinasabi mo sa sarili mo na ah, pwedeng ipinapakita mo sa kanya na hindi mo na siya mahal, maybe bitin na try mong i-end or maging cold dito sa person na ito uh, because maybe because there's a third party situation. Pwedeng ganun. And uh, parang pinapakita mo na lang na hindi, hindi ko hindi ko tala, hindi ko mahal, hindi ko na to dapat pansinin, ganun. And then kabaliktaran naman 'yon kung hindi mo na mahal yung person mo. And then, pinapakita mo, mahal mo itong person na ito. Maybe you're dealing with your karma. This could be a karmic person. And then, pinapakita mo parang, mahal pa, yeah, maybe may relationship kayo, but also there's another person na pwedeng lumalabas sa panaginip mo with the moon. And, ang dami mo sikreto dito sa person na regarding your feelings. Pwedeng sinasabi mo, mahal mo pa siya, pero in, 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 in you know, what, whatever is, kung ano yung sitwasyon, yun yung pinapakita mo. Eh, maaaring, pinapakita mo, mahal mo siya kasi maaaring may relationship kayo dalawa, dapat ito ipakita mo, ganyan. Pero deep sa you no longer love this person. So, alin man doon. Okay. So, sino ba tong person na connect mo? Take like only what resonate, guys. Iba-iba yung energy lumabas. So, sino ba tong person na connect mo? this person is a giver. Ibibigay niya yung lahat. Gusto niya ibigay. Yeah. Ala, actually, yung napik natin na energy is, it eh, sasabihin ko kung sino yung napik natin energy. Ito yung person na pwedeng, your karmic relationship. We do have here the, uh, the justice card. So, you could be married to this person or may mga legal matters kayo na pinag-uusapan. Pwedeng may, may, kinalaman sa e career. And with the se uh, seven of swords, ah, uh, sorry, the seven of wands, Aris Leo, Sagittarius Energy. Uh, binibigay niya rin kung ano yung niya ibigay. Maybe responsibilities, ganyan. Binibigay niya. A eh, giver siya eh. Eh alam, bottom of the deck is the Queen of Swords. Hindi rin siya nagiging honest sa'yo. Regarding, or hindi siya open pagdating sa kanyang emotions. Pakaramdam niya sa... Actually, actually, pwedeng pakaramdam niya sa'yo is mukha kang... Or ang importante na lang sa sa'yo ngayon is pera. Pwede hindi siya nagiging honest dun sa part na yun. Maybe pinapaniwala niya yung sarili niya na mahal, ka pa, mahal mo pa rin. Mahal mo pa rin siya. Okay? Kasi pwede nga naniniwala na siya na hindi, mas mahal ka na sa'yo ang pera. Pero, hindi, hindi natin nakikita sa kanya na yun yung gusto niya sabihin. Or, hindi naman gusto niya sabihin, but rather yun yung totoong nasa isipan niya. I don't know if you're eating macaroni salad, this could be your reading or fresh and dito fresh carrots this could be your reading kung kasalukuyan kang kumakain nito this could be your reading anyway ano ang nasa isip mo regarding your person natatakot ka sa pwedeng mangyari sa inyo natatakot ka sa maybe sa future yeah hindi malam. alam you're concerned about the children the kids if you, if there's children here kung meron ha? kung resonates. And we do the Eight of Swords, Gemini, Libra, Aquarius energy. You want to follow your intuition. Okay, sorry about that. Na post um ko lang saglat ano po. Anyway, um so gusto mong i-follow or sundin ang iyong intuition, pero parang wala kasing magagawa eh. Wala ka kasing magawa. And there's someone new. Okay? Okay, that's why. Pwedeng there's someone new in the picture na parang could be someone na malayo dito who is showing a lot of love and gusto mong bigay ng cup of love sa'yo. Pwedeng hindi mo pa ito alam because you are concentrated sa mga bagay sa sarili mo. Maybe your own problems, maybe kung ano man yung pinag pinagkakaabalan mo ngayon, nandiyan ang concentration mo uh, there's this new person na parang gusto mag-offer ng love sa iyo, opportunities. And even pwedeng lumabas siya muna na parang mag-offer siya sa iyo na may kinalaman sa pera. Okay. That's that's a new person na nakikita natin. And then this uh person na nakuha na natin ng energy dito is the Queen of Wands, Aries, Leo, Sagittarius energy. Actually, this is a good, uh, this person is a good advisor. Pwedeng magaling siya mag-advise regarding sa mga problema or regarding sa pera. And, um, we do have here the two of pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn energy. Nasa isip niya ngayon is i-balance yung kanyang sarili, ang kanyang pera, ang kanyang finances. At saka talaga nagdadalawang isip siya sa iyo kung anong talagang bang nararamdaman mo sa kanya. Regarding sa future, hindi niya alam. So, kung may relationship kayo sa inyo ngayon, ngayon person na ito, parang dadalawang isip na siya. Nagdadalawang isip pa, pa siya kung may patutunguhan pa ba ito kasi pakaramdam niya parang wala na. Dahil nga, nakikita niya sa iyo na parang hindi ka na-interesado sa kanya. Anyway, what is the emotions here? Ito, pwede magkapalit-palit ang roles. Pwedeng side ito ng person mo and then yung sinasabi kong siya, pwedeng ikaw yon We do have here the five. Ah, sorry. This is the four of wands. Aries, Leo, Sagittarius energy. The five of wands. Nagkakaroon ng pag-aaway dito. Gulo sa inyong dalawa sa relationship or connection ninyo. And yung person mo with the ten of pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn energy. As much as possible, gusto niya kasi buo. Pero, with the ten of swords, at the same time, may time din naman na gusto niya na ring tapusin. So, yun nga. Depende sa nagiging sitwasyon ninyong dalawa may times na pag nag-aaway kayo or hindi kayo okay gusto niyang tapusin. May mga times din naman na pag nakahinga na ng maluwag, parang hindi ko kaya mawala to because of money, because of responsibilities. The world is here. I can see you being whole, no? So, yung iba sa inyo pwedeng currently still in a relationship ka pa rin or connection dito sa person na ito. Pero, you're hiding a lot of things. Ang dami mo nang tinatago. Especially, may kinalaman sa emotions mo. So what will happen in the near future? So in the near future, we do over the three of pentacles. Possible a great increase in money. May mag-offer sa iyo dito in the near future. And what is the offer all about? Okay. The Eight of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, Energy. Offer regarding work, career, business, regarding pera. Maring matagal mo na rin hinihintay ito, pero dadating ito sa iyo. Kung ano man ito. There's an offer here. So, in the future, meron din tayo dito ang the world. This is your person. This is your person. This is this person is actually admiring you. Gusto kanya no physically. Mahal kanya. Kung nag kayo or naisipan man yung ayaw na niya, it is because magalit siya. Pero it doesn't mean hindi ka na niya mahal. Mahal ka niya. Okay, kaya lang pakiramdam niya, hindi mo na siya mahal eh. Pakiramdam niya may, may iba ng um, yeah, the page of pentacles is your pakiramdam niya, hindi ka na masaya sa kanya. Nalulungkot siya doon. Gusto niya ng victory with you kasi nakikita niya yung stability. parang okay naman tayo, magkakaroon tayo ng stability together. Nakakita ko ng future sa ating dalawa. Ganun yung thinking ng person may. May future tayo, okay tayo, masaya tayo, mahal kita eh. The Queen of Cups. But, you know, the Six of Swords is here so pwedeng nakamove on ka na, naka, kung pwedeng nang fall out of love ka dito sa person na to. Because with the five of pentacles, maraming gumising sa'yo, especially may kinalaman sa... Pwede nakaramdam ka na kahirapan. And then na-realize mo, ay dapat pala ganito, ganyan yung naging decision ko sa buhay. Anyway, so that's it for now. Thank you for watching. Sana naka-resonate po kayo. Please do like and subscribe to our channel, Unicorn Princess Terno, Madam P TV, Virgo Philippines, uh, Madam Vlogs, yung pinakabago nating channel, ano po. and what are philippines thank you for watching i love you all and bye-bye